Hello guys! It's me again, Gia Jam TV. For today's vlog guys, mag-trim tayo ng aking kuko at maglalagay tayo ng mga nail polish. Kasi itong aking mga kuko guys is marumi siya dahil nagtatanim ako ng mga halaman. So alam nyo na, magkakaroon talaga siya ng mga maraming lupa. So ngayon, hindi ako pumupunta sa manicurista guys dahil takot ako na galawin yung aking mga kuko dahil meron akong trauma noon. Nagkaroon ako ng phobia. Kasi noon yung sister ko yung tagagupit ng aking kuko tapos sinasagad talaga niya hanggang dito sa balat. So ayun, nagkaroon ako ng trauma. So mula noon, hindi ko na talaga pinapagalaw yung aking mga kuko. So ngayon, mula pagkabata hanggang ngayon, ako lang talaga yung naglilinis ng aking mga kuko. So hindi talaga magkakapera yung manicurista sa akin. So, ayun, let's go guys! So, eto yung gagamitin ko guys, panglinis ng aking kuko. Yung kalamansi. So, hindi ako gumagamit ng yung mga pangtanggal ng mga cuticle kasi takot nga ako. Takot akong masugatan. So, eto siya. Ginaganito ko lang. Very natural yung panlinis ko ng aking mga kuko. Kasi virgin na virgin yung aking mga kuko. Hindi ko talaga pinapagalaw ito. Itong kalamansi lang talaga yung panlinis ko, guys. Ito yung aking kuko, guys. O, mahaba. Mula noon pa, pagkabata, nung high school pa ako, mahilig talaga ako sa mahaba na kuko. Parang hindi ako sanay na maiksi yung aking mga kuko. So, ito siya. Ginaganito ko lang siya. Yung kalamansi. Yung mga parang... Kasi kapag nag-a-apply kasi tayo guys, lalong na kapag naglalagay kayo ng rejob sa mukha ninyo, yung mga babae yung nakarelate nito, magiging yellowish yung dito nyo guys. Oh. So, ito siya guys. Oh, yellowish yung aking kuko. Hugasan ko lang siya. So, ito yung aking mga nail polish guys. So, pipili tayo ng kulay. Yung iba, kadalasan kasi nagko-combine ako ng kulay. Ito, ginagamit ko siya pag sa school, pag school days kasi medyo magkahawig siya ng kulay ng uniform namin sa school. Tapos nilalagyan ko siya ng glitters na ganito guys. Kasi gusto kong parang Barbie kasi siya tingnan pag nilagyan mo siya ng glitters. Tsaka paminsan-minsan din sinasapawan ko ng ganito kapag nandito lang ako sa bahay or wala masyado akong pupuntahan kasi medyo may black siya. So hindi klaro yung pag nag-garden ako, nagtatanim ako, hindi klaro talaga yung mga dumi. So ito, matagal na to guys. Bigay sa akin yung test jam. Matagal na to talaga to, hindi ko ginagamit kasi hindi siya bagay sa aking kamay. Ano kasi siya, parang umiitim yung aking kamay pag ganitong kulay yung ginagamit ko. So, ito yung aking mga kuko guys. Ito paminsan-minsan ginagamit ko rin ito. Light lang yung kanyang kulay.
lalagyan natin siya or sasapawan natin siya ng glitters na ganito para magiging shiny yung ating kuko. So, patutuyuin muna natin sila. Ayan, kasi hindi pa sila masyadong tuyo. So, patutuyuin muna natin bago natin lagyan ng glitters. Tsaka, maglagay din tayo ng konting ganito dito sa banda dito. Para maiba naman. Parang sticky na yata ito, guys. Kasi matagal na siya. Pero gustong-gusto ko talaga siya. Malapit na siyang maubos dahil parati ko siyang ginagamit. Ito yung my glitters. See the difference, guys? Medyo dry yung walang glitters. Tapos na tayong maglinis ng aking kuko, guys. Mag-cream at tapos na rin akong maglagay ng nail polish. So, eto na yung aking mga kuko, guys. Ayan. So, ayan na sila.
Thanks for watching, guys. I hope you like it. And don't forget to subscribe, hit the notification bell para po ma-notify kayo sa susunod ko pang mga videos. Bye!